ating tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasalukuyang napapanood sa Converge Cable, Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4, Ginang Debbie Labsan Arenas, sumasahimpapawid mula sa bayan ng La Paz, Tarlac, na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napakahalagahan ang sarili at kapwa sa pag-iwas sa sakit. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, ay nais kong balikan muna natin ang ating naging aralin noong mga nakaraang linggo na tinalakay ni Ma'am Rachel. Naalala niyo ba ito, mga anak? Kung ang inyong sagot ay ito ay tumutukoy sa 4S, Search and Destroy, Seek early consultation, support spraying or fogging, at self-protection measures na 4 na aspeto sa paglaban o pag-iwas sa sakit na dengue, kayo ay mahusay. Handa na ba kayo sa ating bagong aralin sa ika-4 na markahan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 4? Kung gayon, atin nang talakayin ang ating paksa. Ang buhay ay inihandog sa atin ng Diyos, ay dapat pahalagahan. Nais ng Diyos na mahalin, igalang, ingatan at pahalagahan ang buhay ng ating kapwa, tulad ng pagpapahalaga natin sa ating buhay. Ang pagkilala sa halaga ng ating kapwa ay makapagpapatibay sa ating paggalang sa kanila. Ngayong umaga ay ating talakayin ang isa pa rin sa pinakalaganap at delikadong sakit sa ating bansa. Ito ay walang iba
kung hindi ang sakit ng typhoid fever. Ano nga ba ang typhoid fever? Ang typhoid fever o typhus ay isang uri ng impeksyon na sanhi ng Salmonella typhi bacteria. Kadalasang nakukuha ito sa pagkain ng kontaminadong pagkain o kaya naman ay pag-inom ng kontaminadong tubig. Nagiging kontaminado ang tubig o pagkain kapag ang mga ito ay nahaluan ng dumi ng infected na tao. Maaring maipasa ito sa pamamagitan ng simpleng paghahanda ng pagkain ng infected na tao na hindi naguhugas ng maayos ng mga kamay. O kaya naman ay kapag ginawang palikuran ng mga infected na tao ang mga ilog o sapa na pinagkukuhanan ng inuming tubig. Ang mga sintomas ng typhoid fever ay karaniwang nararamdaman sa loob ng 1 o 2 linggo pagkatapos malantad sa Salmonella typhi bacteria. Batay sa tindi ng kondisyon, maaaring maranasan ang sumusunod na mga sintomas. Lagnat na umaabot ng 39.4 hanggang 40 degrees Celsius. Pananakit ng ulo at katawan, pagsusuka, kawalan ng gana sa pagkain, pagtatae, panghihina o pagkapagod, ubo at pananakit ng tiyan. Kung ang pasyente ay hindi pa rin nagagamot, ang mga sintomas ay maaaring lumukha at madagdagan, gaya ng mga sumusunod. Pagdedeliryo, pagtirik ng mata dahil sa sobrang taas ng lagnat, hirap sa pagkilos, at pagdurugo ng mga bituka. Upang mas maunawaan at malaman natin ang sakit na typhoid fever, ay mayroon akong inihanda at isinulat na maikling kwento. Bago natin simulan ang ating kwento, ay may 3 akong paalala. Ang manood, makinig, at matuto upang maunawaan ninyo ang ating kwento. Handa na ba kayo? Ang ating kwento ay pinamagatang Natuto na si Nico na aking isinulat para sa inyo. Kapag bata ko itong si Nico. Siya ay nakatira malapit sa ikalawang kanto. Mahilig siyang kumain ng mga street foods o pagkain kalye. Paborito niya ang fishball, kikiam, egg ball, ihaw-ihaw, at sa malamig ni Aling Lucing. Isang araw, matapos ang kanyang paglilibot gamit ang kanyang bisikleta, nakaramdam siya ng pagod at gutom. Agad-agad niyang tingungo ang kalapit na tindahan ng mga street foods o pagkain kalye. Binili niya lahat ang kaniyang paborito. Napakasarap na ganito, sabi ni Miko. Pagkatapos kumain, ay agad na siyang umuwi. Hindi nagtagal, pag-uwi sa kanilang bahay, ay nakaramdam siya ng pananakit ng kanyang tiyan, pagsusuka at pagtatae. Nanghihina ang buong katawan ni Miko at siya rin ay nagkaroon ng lagnat. Agad siyang dinala ng kanyang nanay sa klinika. Pagkatapos masuri ng doktor, nalaman nila na siya ay may typhoid fever. Nakuha niya ito sa pagkain ng mga pagkain hindi malinis at kontaminado ng mikrobyo. Pinayuhan siyang inumin ang mga iniresetang
iniiyong mga pagkain kalye dahil hindi tayo nakasisigurado ito ay malinis o maayos ang ginawang paghahanda sa mga pagkain ito. Pinayuhan din siyang kumain ng mga masustansyang pagkain at pangalagaan ang sarili upang makaiwas sa sakit. Mula noon, naging maingat na si Nico sa kanyang kinakain. Natuto na siya at sinisigurado niya na malinis ang kanyang mga kinakain. Kaya lagi siyang malusog at walang sakit. Ayaw ko na sa mikrobyo. Malinis at masustansyang pagkain na ang gusto ko. Sabi ni Nico. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento, mga anak? Wow! Salamat at nagustuhan ninyo ang ating kwento. Upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang ating kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Para sa mga nanonood sa ating FB Live, i-comment lang ang inyong sagot. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Ang unang tanong, sino ang bata sa ating kwento? Kung ang inyong sagot ay si Miko, kayo ay mahusay. Ikalawang tanong, ano ang tawag sa mga pagkain binili at kinain ni Miko? Kung ang inyong sagot ay street foods o pagkain kalye, kayo ay magaling. Ikatlong tanong, ano-ano ang mga naramdaman ni Miko pag-uwi sa kanilang bahay? Kung ang inyong sagot ay nakaramdam siya ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagtatae at lagnat, tumpak kayo dyan. Ika-apat na tanong, ano ang naging sakit ni Miko? Kung ang inyong sagot ay typhoid fever, kayo ay tama, mga anak. Ikalimang tanong, saan nakuha ni Miko ang typhoid fever? Kung ang sagot ninyo ay sa pagkain ng mga pagkain hindi malinis at kontaminado ng mikrobyo, kayo ay mahusay. Mga anak, mahalaga ang isa-isip, isa-puso at isa-gawa ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Tara, atin nang alamin ang mga ito. Ang typhoid fever ay madaling gamutin, subalit hindi ito agad malalapatan ng lunas, maaari itong magresulta sa mga sumusunod na komplikasyon. Intestinal bleeding o pagdurugo ng bituka at intestinal perforation o pagkabiyak at pagkabutas ng mga bituka. Ang mga kondisyong ito ang dalawang pangunahing komplikasyon ng typhoid fever at malulunasan lamang ang mga ito sa pamamagitan ng operasyon. Bukod sa mga ito, maaari ring magkaroon ng mga sumusunod na komplikasyon ang pasyente. Myocarditis sa paglaki ng kalamnan ng puso, endocarditis o impeksyon sa mga lining ng puso at mga valve nito, pulmonya, pancreatitis o impeksyon sa lapay, impeksyon sa bato at panto, meningitis o impeksyon sa utak, at pagkakaroon ng sakit tulad ng pagdedeliryo. Upang makaiwas sa pagkakaroon ng typhoid fever, kailangan siguraduhin na malinis ang tubig o pagkain na iniinom o kinakain. Bukod dito, makatutulong din ang pagpapanatili ng malinis na pangangatawan. Upang makamtan ang mga ito,
ito, maaring gawin ang mga sumusunod na hakbang. Una, madalas na paghuhugas ng mga kamay. Ang mga mikrobyo ay hindi nakikita ng mga mata. Kaya kahit mukhang malinis ang mga kamay, maaaring nakadikit sa mga ito ang mga Salmonella typhi bacteria na sanhi ng typhoid fever. Upang mabawasan ang posibilidad na maipasa-pasa ang bakterya, ugaliin pag-ugas ng kamay at tuwing naghahanda ng pagkain, ang bago at pagkatapos kumain. Mainam ding maghugas ng mga kamay kapag tapos gumamit ng banyo, pagkatapos humawak ng hayop, o kaya naman ay pagkatapos maglaro at humawak ng kung ano-ano. Gumamit ng sabon at tubig kapag naghuhugas ng mga kamay at hindi tubig lamang. Kung walang sabon at tubig, maaaring gumamit ng alcohol o sanitizer. Pangalawa, pagpapakulo ng tubig. Kung ang kadalasang inuming tubig ay tubig poso, salain at pakuluan muna ito upang matanggal ang mga dumi at mapatay ang mga bakterya. Kung maaari, ang inuming tubig ay mga galing sa distilled water station o mineral water sapagkat nakatitiyak na malinis ang tubig mula rito. Pangatlo, wastong pagluluto ng pagkain. Ang mga bakterya ay karaniwang namamatay sa init, kaya naman kung sa paghahanda ng pagkain, siguraduhin na walang natitirang hilaw na bahagi at lutuin ito ng wasto. Iwasan ang pagkain ng mga hilaw na pagkain sapagkat mas marami itong bakterya kahit hinugasan ito ng mabuti gamit ang tubig. Pang-apat, pag-iwas sa pagkain ng mga street food. Kadalasang nagkakaroon ng typhoid fever dahil sa pagkain ng mga street food. Bukod sa lantad ang mga street food sa mga dumi at usok ng lansangan, maraming tao ang nakakahawak sa mga pagkain ito. Panglima, pagpapanatiling malinis ng bahay. Upang hindi pamahayan ng bakterya ang bahay, regular na linisin ito, lalo na ang kusina at banyo. Gumamit ng mga disinfectant cleaning solution upang matiyak na mapatay ang mga mikrobyo. Mga anak, nakinig ba kayong mabuti sa ating talakayan? Kung ang inyong sagot ay opo, nakinig po kami mabuti, mabuti naman kung ganon. Natitiyak kong naunawaan ninyo ang ating aralin at masasagot ninyo ng gusto ang aking dalawang katanungan. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating live stream sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang katanungan, anong bakterya ang sanhi ng typhoid fever? Kung ang sagot ninyo ay Salmonella typhi bacteria, kayo ay mahusay. Para naman sa aking pangalawa at panghuling katanungan, ano-ano ang mga hakbang upang maiwasan ang pagkakaroon ng typhoid fever? Kung ang sagot ninyo ay ang madalas na paghugas ng kamay, pagpapakulo ng tubig, wastong pagluluto ng pagkain, pag-iwas sa pagkain ng mga street foods, at pagpapanatiling malinis ng bahay, wastong-wasto ang mga kasagutan nyo, mga anak. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita ninyo aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang
inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asa na ito hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mga anak, pakinggang mabuti at unawain ang mga sitwasyong aking babasahin. Kung ang mga taong mababanggit ay nagpamalas ng pagpapahalaga at pangangalaga sa kanilang sarili at sa kanilang kapwa laban sa sakit, ang inyong isasagot ay tama. At kung hindi naman, ang inyong isasagot ay mali. Simulan na natin. Para sa unang bilang, masakit ang tiyan ni Laura. Agad siyang nagtungo sa palikuran. Pagkatapos dumumi, naghugas at nagsabon siya ng kamay bago muling makipaglaro sa kanyang mga kalaro. Kung ang silang nagtungo at uminom sa poso na katabi ng nakatambak na basura. Kung ang sagot niyo ay mali, kayo ay tukpak mga anak. Para sa pangatlong bilang, tuwing umaga, tinutulungan ni Melissa ang kanilang ate sa paglilinis ng kanilang bahay. Gumagamit sila ng disinfectant cleaning solution upang tiyak na mapatay ang mga mikrobyo. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Para sa pang-apat na bilang, nagkayayaan ang magpipinsan na sina Jade, May, Jane, Nathan at Kurt na mag-picnic sa bukid. Nag-ihaw sila ng karne at isda. Niluto nilang mabuti ang mga ito. Sarap na sarap ang magpipinsan sa kanilang pananghalian. Kung ang sagot ninyo ay tama, iyan nga ang wastong sagot mga anak. Para sa panglima at panghuling bilang, tuwing hapon nagtutungo sina Mike, Ben at Josh sa harap ng plaza para bumili at kumain ng mga paborito nilang street foods tulad ng fishball, calamares, eggball at gulaman. Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay magaling mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa ilang learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayo
kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-apat na baita, Dina Debbie Lagsan Arenas, na nagpapaalala na piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learn and have fun together. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning! Hello there, grade 4 young scientists. How are you today? Despite the challenges we currently facing right now, I hope you are all still doing fine. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us on Channel 100. And we are live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Today is Monday, May 16, 2022. Today, let's have fun and exciting learning. So get ready. It's me, Jason R. Pararwan, your teacher, broadcaster for Science Grade 4. Broadcasting to you live from Ramos, Tarlac. Grade 4 learners, welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. As we begin our lesson, make sure that you are in a comfortable place, far from any noise, so that you can hear me loud and clear. Be sure to have all the necessary things for our lesson, such as your module in Science 4, Quarter 4, Module 2, uses of water from the different sources, your activity notebook, pen, and paper. And if you have questions or clarifications on our episode, feel free to send your message at
0906-508-1320. That's 0906-508-1320. Join me in a 25-minute fun-filled learning in the world of science, a world full of new things and discoveries. After this broadcast episode, you are expected to 1. Identify the different sources of water. 2. Suggest some ways how to keep the sources of water clean. But before we go with our topic, let me first check your prior knowledge on today's lesson. To start with, let us answer what I know, letter A found on page 2 of your module. For those who are listening over the radio and watching on TV, please write your answer on your activity notebook. While for those who are joining on Facebook Live, you can type your answer in the comment section. Allow me to read the direction. Match its statement with the picture shown by writing the correct letter in your science notebook. I will read the choices and answer can be repeated. You will be given 5 seconds to answer each item. For picture number 1, observe it carefully. A. It contains plenty of salt. That is why it is salty. B. It is safe source of drinking water. C. It is also called surface water. D. It is found in rivers and lakes. Or E. It is considered the cleanest source of water. Your timer starts now. Time is up, young scientists. If you answer letter A, it contains plenty of salt. That is why it is salty. You are correct. Good start, kids. For picture number 2, again, observe it carefully. Your choices: A. It contains plenty of salt. That is why it is salty. B. It is a safe source of drinking water. C. It is called surface water. D. It is found in rivers and lakes. Or E. It is considered the cleanest source of water. What is your answer? Your timer starts now. Time is up, young scientists. Let me see your answer. Oh, very good. If you answer letter C, it is also called surface water. And D, it is found in rivers and lakes. Very good. You are right. And for picture number 3, again, observe it carefully. What does it tell? A. It contains plenty of salt. That is why it is salty. B. It is safe source of drinking water. Letter C. It is also called surface water. Letter D. It is found in rivers and lakes. Or letter E. It is considered the cleanest source of water. Your timer starts now. Write your answer, kids. Time is up, young scientists. If you answer letter B, it is a safe source of drinking water. And letter E, it is considered the cleanest source of water. You are correct. Great! That was a good start, grade 4.
How many correct answers did you get? If you haven't got a perfect score, no need to worry, because you will have a deeper understanding as we go on with our lesson. All you need to do is listen carefully and actively participate in our lesson. Are you ready? Okay. Water is one of our most important resources. Anywhere we go and whatever we do, we always need water. We need water as much as we need air to breathe. It is also a renewable resources thanks to the water cycle. Before water reaches our kitchen sink, do you know where it came from? Do you know how and where we use water? For the next task, let us try to answer what's new on page 5, activity 1, 4 peaks, guess the word on your module. This is the direction. Identify the source of water by guessing the 4 pictures for each number. After that, you will answer the guide question that follows. I will give you 5 seconds to answer every item. Now, for picture number 1. Look at the set of pictures. What do these pictures suggest? Your timer starts now. Time is up. If you answered groundwater, you are right. Good job, kids. Now, let's move on to picture number 2. Look at the sets of pictures. What do these pictures suggest? Your timer starts now. Time is up. If you answered seawater, correct. Good job. Let's move on to picture number 3. Look at the set of pictures. What do these pictures suggest? Your timer starts now. Time is up. May I see your answer? Very good. The answer is groundwater. You got it right. Let's move on to picture number 4. Look at the set of pictures. What do these pictures suggest? Your timer starts now. Time's up. If you answered fresh water, good job. Again, you are correct. Now that you identify all the pictures given, it is now time to answer the following guide questions. Again, I will give you 5 seconds to answer each item. Let's start with item number 1. What are the sources of water shown in each picture? Again, what are the sources of water shown in each picture? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered, the sources of water shown in each picture are groundwater, seawater, fresh water, you got it right. Next, let's have item number 2. Name some of the places where water is being used. Name some of the places where water is being used. Your timer starts now. Time is up, kids.
If you answered, the places where water is used are farm, garden, house, school canteen, and car wash shop, and others, you got it right. Next, let's have item number 3. How is water used in these places? How is water used in these places? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered, the water is being used for watering the plants, cooking, drinking, and washing, you are correct. Next, let's have item number 4. What are the sources of water in your barangay? Again, what are the sources of water in your barangay? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered, the sources of water in our barangay are groundwater and fresh water. Again, very good. You are correct. Remember that Tarlac is a landlocked province, meaning it is surrounded by land. It doesn't have any seawater available. Next, let's have the last item, number 5. How are the different water sources kept safe and clean? Your timer starts now. Time is up, kids. If you answered, to keep water sources safe and clean, you must do the following. Conserve water, dispose hazardous materials properly, participate in cleanup drive, reuse water, don't throw garbage in any sources or water source. You are right. Very good. You have just accomplished the activity. Now, give yourself a thumbs up for your job well done. You deserve it. Did you get all the right answer? Nice! You did great. Amazing, young scientist. Water comes from open and closed sources. It may also come from small or big bodies of water. Rainwater comes from clouds. And here are the sources and kinds of water. First is groundwater. Refers to any source of water found beneath the soil layer of the Earth's surface. It seeps into the soil or between rocks and other materials in the ground. It accumulates in the underground layer called water table. It is the cleanest water and contains plenty of dissolved minerals which the human body needs. Examples of groundwater are spring and well. Next is surface water. It includes any above ground collection of water such as rivers, lakes, ponds, and ocean. Some sources of surface water are also fed by underground aquifers. Surface water accounts for 80% of the water human use. There are 2 types of surface water, seawater and fresh water. First is ocean and sea water. These are salt water and also called hard water. They are not potable water unless salt and other impurities are removed. Examples are sea and ocean. Next, we have fresh water. This is found in lakes, rivers, streams, ponds, wetlands, reservoirs, glaciers, and even groundwater. Only 3% of the water on Earth is considered fresh water, with a mere 30% of that
small amount being found as groundwater. Pollution decreases the quality of fresh water. Pollution is caused by a combination of runoff agricultural chemicals, poorly managed industrial processes, and lack of adequate treatment for sewage and urban waste. Examples of fresh water are river, lake, ponds, and wetlands. Lastly, for the other sources of water, we have clouds, glaciers, and icebergs. There you have it, kids. Did you enjoy our discussions? This time, let us see if you really understand or understood rather what we have discussed today. To process what you have learned from today's lesson, let us answer Part A under What's More found on page 10 in your module. Here is the direction. Match column A with column B. Write the correct answer in your activity notebook. I will give you 60 seconds to answer the activity. Are you ready? Very good. Let's start. For column A, number 1, well. Number 2, river. Number 3, seawater. Number 4, fresh water. Number 5, groundwater. Your choices are A, soft water. B, contains plenty of salt. C, example of fresh water. D, example of groundwater. E, found in rivers, lakes, and streams. F, found beneath the Earth's surface. Okay, you may start your activity. Okay, time is up. Let us now answer number 1. Well, if you answered letter D, example of groundwater, you are correct. Okay, for number 2, river. If you answered letter C, example of fresh water, correct. Now, we will proceed to number 3, seawater. Wow, excellent! The answer is letter B, contains plenty of salt. Another for item number 4. If your answer is letter E, found in lakes, rivers, and streams, you are correct. Last item, number 5. If your answer is letter F, found beneath the Earth's surface, you are correct. Good job, kids! I'm so proud of you. Did you get a perfect score, young scientists? Congratulations for a job well done. Before we conclude on today's discussion, let's have a recap on what we have learned this morning. Water can come from different sources like groundwater. Examples are well and spring,
Seawater, example are ocean and sea. Freshwater, examples are river, ponds, and lake. We can also get water from clouds, icebergs, and glaciers. And to keep water sources safe and clean, you need to conserve water, dispose hazardous material properly, participate in cleanup drive, reuse water, and don't throw your garbage in any water source. And for your assignment, answer what I know, letter B, found on page 3 of your module. Here is the direction. Draw a star shape if the statement is correct, and triangle shape if it is not. Do this on your science notebook. That concludes our broadcast learning episode. I hope you learned a lot from today's lesson. I want you to know that you all did great in today's lesson. Good job! Amazing! Great for young scientists. If you are having a hard time in understanding today's lesson, please don't be hesitant to ask some help from any of your family members. You can also read your module again to understand the lesson well. Just continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac and on Converge Cable Channel 100. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Always remember, do all your assigned tasks on time. No matter what the situation we are currently facing right now, always give your best and don't forget to wear your beautiful smile. Keep safe everyone and enjoy learning in the new normal. This is Jason R. Pararwan, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Thank you and God bless. See you next time! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, naibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m.
Learning math is so much fun. Good morning! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and also seen in Converged Cable Channel 100. I am Teacher Mario Dino Al Jr., your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for Grade 4 Learner. Broadcasting live here from Herona, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. And remember, ang batang matalino sa math, laging handang matuto. In today's lesson, we will be discussing about solving routine and non-routine problems involving squares, rectangles, and triangles. And we are expected you to identify the different steps in solving mathematical problems involving squares, rectangles, and triangles. Solve routine and non-routine problems and show honesty and diligence in answering the given tasks. Let us walk through our lesson for today. Are you ready now to be with me on the next 25 minutes? Okay then, do prepare your pen and notebook and open your learning activity sheet and walk with me on the process of solving routine and non-routine problems involving squares, rectangles, and triangles. In the previous lesson that Sir Joseph Mantiles discussed, we have learned how to find the area of triangles, parallelograms, and trapezoids using square centimeter and square meter. And to check your knowledge if you're still remember and mastered the lesson, let us have a short drill. It's a true or false. Here's the directions. Identify each given statement. Write true if it is correct and false if it is not. You have 3 seconds to answer. To our FB Live viewers, you may type in your answer on the comment section below. Are you ready, learners? Then, if you're ready, let us begin. Let us start with number 1. The formula used in finding the area of a square is S squared. Is it true or false? 3 seconds, learners. Time's up. The correct answer is true. So the area of a square is equal to S squared, where S is the side of the square. Very good, kids. Next, we have number 2. The formula A is equal to L times W is for the area of a rectangle. Is it true or false? Time's up. The answer for number 2 is true. That's great. Where L is the length and W is the width. Another point for those who got the correct answer. Now for number 3, the formula for area of triangle is A is equal to quantity B times H over 2 or divided by 2. Is it true or false? Your time starts now. Time's up. If your answer is true, then again, you are correct.
where B is the base and H is the height. We multiply the base and height, then divide the product by 2. Another check for you learners. Now for number 4. Area is equal to B divided by H is the formula for parallelogram. Is it true or false? 3 seconds. Go. Time's up. The answer is false. The correct formula used for parallelogram is A is equal to B times H, where B is the base and H is the height, and the operation used is multiplication, not division. So, if it is false. Another check for you learners. Now, for number 5, the unit measure for the area is square centimeter or square meter. Is it true or false? The answer is true. Square centimeter or square meter is the unit measure for area. Another check for you learners. There you go, learners. That ends our drill. Those who got all the correct answers, you deserve a big, very good star. That's awesome. That shows you gained a lot from our previous lesson. Congratulations. Now, let us begin our lesson for today. Our lesson is about solving routine and non-routine problems involving squares, rectangles, and triangles. And in solving routine and non-routine problems, we need to follow some steps. In this lesson, we will use the 4-step plan. Again, we will use the 4-step plan like what we used in the previous lessons about problem solving. The first step in the 4-step plan is to understand the problem by identifying what is asked and what are the given facts in the problem. The second step is to make a plan. In this step, you must determine what formula for the area to use and formulate the number sentence. And take note, you need to master the formula for area. For the third step, we need to solve by showing the solution or the computation. Later in our examples and exercises, you will apply what you have learned last week with Sir Joseph about finding the area. Be ready for that, grade 4 learners. And last step is check and look back to check if your answer is correct. Well, I hope you are ready to face the challenge. And looking at the illustration, suppose you want to beautify your living room and you need tiles to keep your floor look elegant. And how are you going to estimate the number of tiles to be used? So the first thing you do is to apply for the knowledge in solving for the floor area of the house to determine the total number of tiles needed to cover your floor. Now, you know that in everyday life, mathematical skills, especially problem-solving skills, is very essential. Because without it, the world around will be an ugly place to look at. Now, take a look at these problems. The floor area of your living room measures 8 meters by 10 meters. Your mother decides to buy a floor mat.
How many meters will she buy to cover your floor? Now, for us to solve the problem, we will now apply the 4-step plan. Are you ready? Let's begin the first step, which is understand the problem. In here, we have first, what is asked in the problem? The answer is the floor area of the living room. Next is, what are the given facts? We have 8 meters and 10 meters. Now, let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what formula to be used. Now, what do you think is the shape of the floor? Very good. The shape is rectangle. Therefore, the formula to be used is area of rectangle is equal to L times W, where L is the length and W is the width. Next is, what is the number sentence? Since we have the formula for the area of rectangle, we have area of rectangle is equal to 10 meter times 8 meter. We will just simply multiply the length and the width. So we are ready now to solve. And that is the third step. Area of rectangle is equal to 10 meters times 8 meters. So 10 times 8 is equal to 80. And of course, don't forget to write the unit of measure of the area, which is square meter. And for the last step, we need to check and look back. If your answer is correct, in checking our solution, we need to check if we correctly perform the operation in our number sentence. So again, 10 times 8 is equal to 80. So it is correct. Therefore, the total floor area is 80 square meter. Let's have another problem. Ma'am Ellie will change the broken square tabletop with plywood. If each side measures 2 meters, how many square meters of plywood does he need? Now, let us solve this using 4-step plan. Are you ready? Let's begin with the first step, which is understand the problem. We have first, what is asked in the problem? The answer is the square meters of plywood needed. So that is what we are looking for. Next is, what are the given facts? We have 2 meters, which is the side. Now let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what formula to be used. Since the shape of the tabletop that was broken is square, the formula we will use is area is equal to S square, or A is equal to side times side, where S is the side of the square. Next is, what is the number sentence? We have A is equal to 2 meters square, or 2 meters times 2 meters. Then we are ready to solve. And that is our third step. The sides of a square is equal to sides. The square area is S times S, where S is the side of the square. Since 2 meters is the side of the square, 2 times 2 is equal to 4 meters square. Now, we are ready for the fourth and last step, which is check and look back
to check if your answer is correct. So again, in checking it, you just go back to the process and make sure you made a right process in multiplying it. 2 times 2 is 4. That's it. We got the same product. So our answer is correct. Therefore, 4 meters square is the area of plywood needed for the square tabletop. Did you get it, grade 4 learners? Very good. Now, let us move on to the third and last example. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. I will read the problem and please listen carefully. A triangular landscape has a base of 24 meters and height of 12 meters. Find its area. So, let's solve the problem using again the 4-step plan. Let's begin with the first step, which is to understand the problem. What is being asked in the problem? The answer is the area of the triangular landscape. Next is, what are the given facts? We have 24 meters and 12 meters. Now, let's proceed to the second step, which is the plan. Under plan, we have what formula to be used? Very good. The formula we are going to use is A is equal to base times height divided by 2. Next is, what is the number sentence? Our number sentence is A is equal to quantity 24 meters times 12 meters divided by 2. Now we are ready to solve. Let's start with multiplication. 24 times 12 is equal to 288 meters squared. Divided by 2 is equal to 144 meters squared. Therefore, the area of the triangular landscape is 144 meters squared. So now, I will trust you to perform the step 4, which is the check and look back, to help you master the process of finding the solution in the given problem. And I believe that you will be great on working on it. And to check if you really understand our lesson, let's have an activity. Open your learning activity sheet and let us answer number 1, problem in Keep Moving on page 218. Read each problem, then choose the letter of the correct answer. And to our viewers in our FB Live, you may type in your answer on the comment section below. I will give you 3 seconds to answer. And here is the problem. A triangular flaglet has a base of 40 centimeters and a height of 24 centimeters. How many square centimeters of material were used in making it? Again, I will repeat the problem. A triangular flaglet has a base of 40 centimeters and a height of 24 centimeters.
How many square centimeters of material were used in making it? The first question is, what is asked in the problem? Again, what is asked in the problem? Is it letter A, the measure of the base? Letter B, the measurement of the height? Letter C, the square centimeters of material used in making it? Or letter D, the shape of the flaglet? Again, I will repeat the choices. Is it A, the measurement of the base? Letter B, the measurement of the height? Letter C, the square centimeters of material used in making it? Or letter D, the shape of the flaglet? What is the correct answer? Your time starts now. Okay, the correct answer is letter C, the square centimeters of materials used in making a triangular flaglet. Very good, kids. Number 2. What formula will be needed to solve the problem? Again, what formula will be needed to solve the problem? Is it A, area is equal to length times width? B, area is equal to quantity B times H divided by 2? Or letter C, area is equal to base times height? Or D, area is equal to S squared? Again, I will repeat the choices. Is it letter A, area is equal to length times width? Letter B, area is equal to quantity B times H divided by 2? Or letter C, area is equal to base times height? Or D, area is equal to S squared? What is the correct answer? Your time starts now. Excellent. The correct answer is letter B. Area is equal to quantity base times height divided by 2. Next question is, what is the number sentence? Again, what is the number sentence? Is it A, area is equal to 40 meters times 24 meters? Letter B, area is equal to 40 meters plus 24 meters. Letter C, area is equal to 40 meters minus 24 meters. Or letter D, area is equal to 40 meters times 24 meters divided by 2. What do you think is the correct answer? Your time starts now. Very good. The correct answer is letter D. Area is equal to 40 meters times 24 meters divided by 2. And for our last question under number 1 problem is, what is the answer to the problem? Is it A, the area of a triangular flaglet is 480 square centimeter? Letter B, the area of a triangular flaglet is 440 square centimeter. Letter C, the area of a triangular flaglet is 960 square centimeter.
Or letter D, the area of a triangular flaglet is 980 square centimeter. What is the correct answer? Your timer starts now. Very good. The correct answer is letter A. The area of a triangular flaglet is 400 square centimeter. Now it's your turn. I want you to show the solution in number 1 problem to explain why the answer is letter A. And continue activity number 2 on your mathematics grade for learners material on page 218. And that is your assigned task to do. Read the word problem carefully, then analyze. Simply follow the 4-step plan that will help you arrive with the correct answer. Don't forget to recheck your answers. That's it. To our grade 4 pupils, I admire you for being a good listeners. I hope you have learned a lot today. I know it is very challenging to solve problems involving squares, rectangles, and triangles. But always remember, every task given becomes very easy if you have the willingness to listen, a determination to do, and a confidence to finish. Congratulations, kids! You did a great job today. Once again, this is Teacher Mario Dinool Jr., your mathematics anchor teacher for today. Till next time, stay safe and God bless everyone. Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, Mula rito, sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro,
na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isa-isip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras, tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan. May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasunduan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke. Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni na Joy at Nelly.
Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundo ang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak! Magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Tama ang sagot ninyo mga anak, mahusay. At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento. Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito?
Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula, kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito. Upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon, umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa Learning Activity Sheet. Para sa unang gawain, isulat ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral. Buhat nang tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter.
Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Tigugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak. Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook live stream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B. Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakikita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento? Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. D. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang. Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari?
A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang na niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang do. Ang sagot nyo ay letrang A, ang lahat masayang naghintay ng oras para umuwi. Mahusay! Para sa panglima at panghuling katanungan, kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto. Sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang porsigido sa pangarap.
Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYN 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino. Radio Filipino. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province.
na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Maria Lourdes M. Opeña, sumasayang papawid mula sa Mungkada, Tarlac. Nasasamahan at gagabayan ka sa pagkatuto. Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pagkalinga at pagtulong sa kapwa. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin. Mga anak, kayo ay inaasahang magiging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na huhubog sa inyo sa pagiging mabuting tao. Mga anak, naaalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin? Ang kasagutan ni Miko ay tungkol sa pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Kung ang inyong sagot ay katulad ng naging kasagutan ni Miko, pagbati at paghanga sa inyong lahat. Mga anak, ako ay naghanda ng isang gawain patungkol sa ating nakaraang aralin. Nakasubaybay sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, maaari ninyong gamitin ang comment box para sa inyong mga kasagutan. Una, laging magpasalamat sa Diyos sa lahat ng mga may biyayang ipinagkakaloob niya sa araw-araw. Ang kasagutan ni Jonah ay tama. Kung kayo ay may kaparehong sagot, kayo ay tunay na mahuhusay. Tama iyon mga anak. Huwag kalimutang magpasalamat sa Panginoon sa araw-araw sa mga biyayang natatanggap. Ikalawa, ipagdasal hindi lamang ang sariling kaligtasan, kundi maging ang kaligtasan at kalagayan ng kapwa. Kung ang inyong sagot ay tama, tanggapin ninyo ang mga salitang magagaling at mahuhusay sapagkat tama ang inyong sagot. At ikatlo, igalang lamang ang mga taong may kaparehong relihiyon. Ang kasagutan ni Jessica ay mali. Mali din ba ang inyong sagot? Kung ganon, ang kasagutan ninyo ay tama. Mga anak, laging tatandaan na dapat igalang ang relihiyon at pananampalataya ng ating kapwa, kahit ito ay iba sa sariling paniniwala. Sa umagang ito ay atin namang aaralin ang mga pamamaraan ng pagpapakita ng pagtulong at pagkalinga sa kapwa. Simulan natin ang araling ito sa pamamagitan ng pagbasa ng isang tula. Ito ay pinamagatang Ang Kaibigan Kong si Javier, na sinulat ni Mariel Catherine D.G. Tesoro. Si Javier ay maaasahan, kaya siya ay hinahangaan. Palaging inuuna ang pangangailangan ng iba. Bilang pinuno, nangunguna sa pagpapakita ng magandang ehemplo sa mga kaeskwela. Sa oras ng kagipitan, si Javier ay nariyan. Siya'y tunay na mapagkakatiwalaan, hindi namimili ng tutulungan. Mabilis na tumatalima sa mga nangangailangan, nakikinig sa api, at para sa lahat ay kaibigan.
Isang araw ay may kamag-aral na nawalan ng pera. Itinigil niya ang pagkain at dagling nag-abala. Walang tigil na naghanap sa nawalang pera. Kinalimutan ng gutom at inuna ang iba. Alam niyang mas mahalaga ang makatulong muna. Habang may klase, isang kamag-aral ay nanghina. Dali-dali siyang tumayo at kalagayan nito ay kinumusta. Nagpaalam sa guro na kamag-aral dadalhin sa klinika. Sinamahan niya ito at isinakripisyo ang oras niya. Ipinagdasal pa ang kamag-aral upang ito ay gumaling na. Matematika ay paborito ni Javier na asignatura. Natatapos siya ng maaga sa lahat ng gawain at takda. Nang mapansin ang kamag-aral na halos maluha na. Nahihirapan daw ito sa leksyon at paksa. Di siya nagdalawang isip na turuan ito sa halip na magpahinga. Nagtataguyod ng kapayapaan at walang kinikilingan. Si Javier ay namamagitan sa mga kamag-aral na may alitan. Pinagbabati at pinagkakasundo niya sila. Kahit na ang mga mahiyain ay kinakaibigan niya. Sinisigurong sila ay di nalulumbay at di nag-iisa. Ang bansa'y hinagupit ng matinding kalamidad. Humingi si Javier ng donasyon para sa mga nasalanta. Sa paghihikayat at paglulunsad ng proyekto at siya ay namuna. Masipag na nangalap ng mga donasyon para sa mga nasalanta. Mga kamag-aral ay nakipagtulungan at kanilang nakayanan ay dinala. Si Javier ay magandang halimbawang dapat tularan. Nagpapakita ng lubos na pagmamahal, pagmamalasakit at pagkakawanggawa sa kanino man. Inuuna ang iba kaysa sa pansariling kaunlaran. Naglilingkod sa abot ng makakaya at nangangalaga sa mga nangangailangan. Upa ang lahat ay magpakita ng kalinga sa kapwa, isinusulong ang pagkakaibigan. Mga anak, dapat bang tularan si Javier? Oo o hindi? Kung ang inyong sagot ay oo, tama ang inyong napiling sagot. Dapat tularan si Javier sapagkat siya ay huwarang batang Pilipino. Bakit dapat tularan si Javier? Ang sabi ni Rino, dapat tularan si Javier dahil siya ay maaasahan at matulungin sa mga kamag-aral at kaibigan. Rino, binabati kita sapagkat tama ang iyong sagot. Si Javier ay tunay ngang dapat tularan sapagkat siya ay laging maaasahan ng kanyang mga kamag-aral at kaibigan. Tinutulungan niya ang mga ito sa oras ng pangangailangan. Nabasa ko ang sagot ni Angel sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ang sabi niya, dapat tularan si Javier dahil siya ay mapagmahal sa kapwa. May dagdag na sagot si Carla. Ang sabi niya, dapat tularan si Javier dahil siya ay mapagkawang gawa. Carla, tama ang iyong sagot. Tunay ngang mapagkawang gawa si Javier. Nangunguna siya sa mga paglulunsad ng mga proyekto na layuning tumulong sa kapwa. Mga anak, naway kayo ay maging tulad ni Javier na maaasahan, matulungin, mapagmahal, mapagmalasakit at mapagkawang gawa. Isa sa mga mahalagang turo at kautusan ng Panginoon ay ang pagmamahal sa ating kapwa. Ang pagmamahal na ito ay maipapakita sa pamamagitan ng pagkalinga at pagtulong. Paano nga ba maipapakita ang pagtulong at pagkalinga sa ating kapwa? Mga anak, sa pagtulong at pagkalinga sa ating kapwa ay dapat tandaan ang kahulugan ng tulong at kalinga. Mauna tayo sa kahulugan ng tulong. Ang ibig sabihin ng T ay tumulong sa kapwa nang walang hinihintay na kapalit. Ang pagtulong sa ating kapwa sa anumang pamamaraan ay dapat magmula sa kaibuturan ng ating puso. Kung ikaw ay may hinihinging kapalit sa pagtulong,
ito ay hindi tunay na pagtulong. Ito ay pagiging makasarili. Ang ibig sabihin naman ng you ay ugaliin ang pagbabahagi ng mga biyaya sa mga nangangailangan. Mga anak, huwag mag-agtubiling ibahagi ang inyong mga sobrang pagkain, pera, damit, at iba pa sa mga taong nangangailangan. Sabi nga ng isang kasabihan, sharing is caring. Ang ibig sabihin naman ng L ay lumahok sa mga programa at proyekto na naglalayong tumulong sa kapwa. Isang magandang hakbang din ang pakikilahok sa mga programa at proyekto na naglalayong makatulong sa kapwa, kagaya ng feeding program, outreach program, gift-giving program, tutorial program, at iba pa. Mga anak, oras at panahon ay ibahagi din sa pagtulong sa kapwa. Halimbawa, maglaan ng oras sa pagtulong sa pagkolekta ng mga donasyon na ibibigay sa mga nasalanta ng bagyo o kaya naman ay tumulong sa pagriripak ng mga relief goods. Maigi din na nanghihikayat na tumugon sa pangangailangan ng kapwa sa kinabibilangang pamayanan. Maigi namang hikayat ng mga kakilala, katulad ng mga kapamilya, kabarangay, kaibigan at kamag-aral na magbigay din ng tulong sa mga taong nakakaranas ng kahirapan. Kung mas marami ang mga taong tutulong, ay mas madaming tao ang matutulungan. Ang ibig sabihin naman ng G ay gamitin ang kakayahan at talento sa pagtulong sa kapwa. Halimbawa, napansin mo na ang kamag-aral mo ay nahihirapan sa inyong mga aralin. Sa mga ganitong sitwasyon, ay huwag mag-atubiling turuan ang iyong kamag-aral upang maunawaan niya ang inyong aralin. Narito naman ang kahulugan ng kalinga. Ang ibig sabihin ng K ay kusang loob na damayan ang kapwa sa oras ng kalungkutan. Ang ibig sabihin naman ng A ay alamin o kumustahin ang kalagayan ng kapwa, lalong-lalo na sa oras ng sakuna. Ang L naman ay nangangahulugang laging unahin ang paggawa ng kabutihan. Siyempre, ipagdasal ang pagbuti ng kalagayan ng kapwa. Ang ibig sabihin naman ng N ay nangunguna sa paglunsad ng mga programa at proyekto para sa kabutihan ng kapwa. Mga anak, galangin din ang karapatan at paniniwala ng kapwa. At ang panghuli, ang A, ay nangangahulugang alagaan ang sarili at kapwa. Ang sabi nga sa Biblia ay, at huwag nating kaligtaan ang paggawa ng mabuti at ang pagtulong sa kapwa, sapagkat iyan ang alay na kinalulugdan ng Diyos. Mga anak, tandaan ang mga sumusunod na mahalagang konsepto ng ating aralin. Una, ang pagpapakita ng pagkalinga at pagtulong sa kapwa ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal hindi lang sa iba, pati na rin sa poong may kapal. Ikalawa, ang pagkalinga at pagtulong sa ating kapwa ay isang magandang katangian na dapat nating taglayin. Ito ay daan upang makabuo tayo ng magandang relasyon o samahan sa mga taong nasa paligid natin. Ikatlo, ang pagtulong at pagkalinga sa kapwa ay dapat bukal sa kalooban at walang hinihintay na anumang kapalit. At ikaapat, bilang bahagi ng lipunan, ang pagtulong natin sa kapwa ay isa sa mga tungkulin na dapat nating gampanan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal sapagkat ito ay hakbang
tungo sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, nais kong malaman kung mayroon ba kayong natutunan sa ating aralin sa araw na ito. Sa mga mag-aaral na nakikinig sa 828 AM, DZTC Radio Filipino Tarlac, kumuha ng isang kapirasong papel. At sa mga nakatutok naman sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26, ay maaari ninyong gamitin ang comment section para sa inyong mga sagot. Piliin lamang kung alin sa mga pagpipilian, A, B, C ang tamang sagot. Handa na ba kayo? Kung ganon, tayo ay magsimula na. Unang katanungan. May isang batang namamalimos na kumatok sa inyong bahay. Ano ang gagawin mo? A. Bibigyan ko siya ng pagkain o barya. B. Hindi ko papansinin ang batang namamalimos. C. Sasabihan ko siya na magtrabaho upang magkaroon siya ng pera. Mga anak, letrang A ba ang inyong sagot? Kung ganon, kayo ay magagaling. Ikalawang katanungan. Sinabi sa iyo ng iyong mga magulang na sa darating na Pasko ay kukup-kup kayo ng pamilya na nasalanta ng kalamidad. Ano ang gagawin mo? A. Hindi ako sasang-ayon sa kagustuhan ng aking mga magulang. B. Mag-iipon ako ng mga gamit na maaaring ibigay sa kanila. C. Tatawag ako sa aking pinsan na kung maaaring makitulog sa kanila dahil panigurado sisikip ang aming bahay. Ang kasagutan ni Maris ay letrang B. Magkapareho ba kayo ng sagot? Kung ganon, tama ang inyong sagot. Ikatlong katanungan. Nagpunta kayo sa isang bahay ampunan para makilahok sa isang tutorial program. Sinabi ng batang tinuturuan mo na nahihirapan siya sa aralin. Ano ang iyong gagawin? A. Ibibigay ko na lamang ang mga sagot upang hindi na siya mahirapan. B. Uulitin ko ang pagpapaliwanag sa mga aralin upang maintindihan niya ang mga ito. C. Sasabihin ko sa aking kamag-aral na siya muna ang magturo sa bata sapagkat mabagal siyang matuto. Kung ang inyong sagot ay letrang B, tanggapin ninyo ang aking pagbati. Ikaapat na katanungan. Nakita mong nahihirapan ang iyong kamag-aral sa mga binubuhat niyang aklat. Ano ang gagawin mo? A. Hindi siya papansinin at magpatuloy sa ginagawa. B. Sasabihan ang kasama na tulungan siya. C. Tutulungan siya sa pagbubuhat ng mga dalang aklat. Ang sagot ni Jamie ay letrang C. Kung kayo ay may kaparehong sagot, kayo ay tunay na nakinig sa ating aralin. At ang huling katanungan. Napansin mo na isa sa mga kamag-aral mo ay hindi kumakain sa oras ng recess. Ano ang gagawin mo? A. Pupuntahan ko siya at ibibigay ang kalahati ng aking baon. B. Uutusan ko muna siya bago ibigay ang aking sobrang pagkain. C. Babaliwalain ko na lamang siya. Mga anak, ang tamang sagot ay letrang B. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng 2 gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man nakakailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay mag-abayan ng tama. Isang talakayan na naman ang natapos sa araw na ito. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli,
Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Maria Lourdes M. Opeña, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Ang ASEAN-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ng bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maaari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Good morning, my dear science kids. Today is another day, another blessing, and another opportunity to learn something new. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. We are also seen via Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Ramos Tarlac, this is Ma'am Elenita Binool, your teacher broadcaster for Science Grade 5. How are you today, kids? Well, I hope everyone is doing great. As we start the day with a happy and full learning in the world of science. This is the perfect time for you to prepare the following. Be sure to have all the necessary things that you will be needed, such as your pen, paper, modules, and textbook in Science 5, before we proceed in our discussion. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just type your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Before we proceed, let me just remind you of the competency for the week. The learning competency of our lesson is to describe how rocks turn into soil. Furthermore, our lesson for today is intended to help you define weathering and identify the different types of weathering. If you have Science 5 textbook like in the screen, you may now open and turn it on page 154. For your modules, it should be Quarter 4, Module 1, about how rocks turn into soil. Then open it on page 3, Lesson 1, about mechanical weathering. Alright, my grade 5 listeners, are you ready to gain new learnings? Fantastic! Be prepared as we are about to start our lesson. But first, let us have a review on your previous topic. Can you tell what was your past lesson? Right, kids, you have learned the kinds of rocks. At this point, kindly get your activity notebook and pen, for you will answer the activity to freshen up the topic last episode. Here is the direction. Thumbs up or thumbs down. Show your thumbs up if the statement is true and thumbs down if the statement is false. Again, show your thumbs up if the statement is true and thumbs down if the statement is false. I will repeat the statement in each item twice. You will have 5 seconds to answer every item. And for those watching via Facebook Live, you may type your answer in the chat box. Are you ready? Let's get started. For number 1, metamorphic rocks start either as igneous or sedimentary rocks. It is formed from high temperature and pressure. I repeat, metamorphic rocks start either as igneous or sedimentary rocks. It is formed from high temperature and pressure. Thumbs up or thumbs down? Your timer starts now. Time is up. What is the answer? If you put your thumbs up, you are correct, kids. If the first statement is true, because high temperature and pressure change the rocks into new forms. Let's have number 2. Basalt, pumice, and rhyolite are examples of extrusive igneous rocks. Once more, basalt, pumice, and rhyolite
are examples of extrusive igneous rocks. Ready? What do you think is the answer? Thumbs up or thumbs down? Your time begins now. Time has ended. If you put your thumbs up, you did a great job, kids. Basalt, pumice, and rhyolite are examples of extrusive igneous rocks. Let's move on to number 3. A rock is a natural substance made up of a single mineral. I repeat, a rock is a natural substance made up of a single mineral. Ready? What do you think is the answer? Thumbs up or thumbs down? Your time begins now. Time has ended. What is the answer? If you put your thumbs up, if you put your thumbs down, you are correct, kids. Why? Because a rock is a natural substance made up of many minerals. Moving on for number 4, the hardening of the molten magma occurs in the surface of the earth is called extrusive igneous rock. Again, the hardening of the molten magma occurs in the surface of the earth is called extrusive igneous rock. Thumbs up or thumbs down? Are you ready? Your time begins now. Time is up. What is the answer? If you put your thumbs up, you are correct. The statement is true. The hardening of the molten magma occurs in the surface of the earth is called extrusive igneous rock. Did you get all the correct answer? Great job, kids! I guess you are now ready for our next topic. Kids, have you already viewed and observed the beauty of our Mother Earth? Have you enjoyed the blessings from our nature? Yes, we are. We are very blessed for our home, the earth, the only place that our Creator gave to us. We have the soil, the water, and the air. These are the very important components to live on. Have you not wondered how those soils are formed? Where does soil come from? Soil is finely weathered rock. It comes from the bed of rocks which had been broken into fine particles over the years. Again, soil is finely weathered rock. It comes from the bed of rocks which had been broken into fine particles over the years. Rocks play a major part in the formation of soil. Rocks can be formed from molten materials and can be broken into finer pieces. This process is called weathering. Weathered rock particles that remain in place may form a bulk of soil. What is weathering? Weathering, as said earlier, is the breaking down of rocks into finer or smaller pieces. There are two main types of weathering, mechanical and chemical. Again, there are two main types of weathering, mechanical and chemical. Mechanical weathering is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Again, mechanical weathering is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Mechanical weathering is also called physical weathering. There are several causes of mechanical weathering, and each process results in the rocks to break apart.
Here are the following agents of mechanical weathering. 1. We have gravity. 2. People. 3. Plants. 4. Animals. 5. Temperature. 6. Abrasion. 7. Exfoliation. And 8. Frost wedging. Now, let us study how does weathering take place and how these agents become factors of weathering of rocks. The first one is gravity. Gravity plays a significant role in the physical weathering of rocks. Gravity is the most powerful force behind erosion. It causes chunks of rock to fall from mountains. For example, when a boulder or big rock rolls down a slope of a mountain, it causes an abrasive action against other rocks, producing smaller pieces. As the boulder hits the base of the hill, the impact can break the rock into several fragments. For the next picture, can you name who they are and what are they doing? Very good, kids. Picture of men building roads and constructing big buildings. People are very important agents of weathering. They break rocks in building roads and in construction of buildings. Also, people dig rocks like adobe for fences and houses. Humans contribute much to weathering. And people are perhaps the most destructive agents of weathering of the rocks. Why? People have excavated and leveled mountains and hills in the name of development for housing, quarrying, tunneling, digging, and mining, using tools, machines, and explosives. The other agents of weathering is plants. Plants can cause physical weathering of the rocks on which they grow. Roots enter cracks and crevices in the rocks. When they grow, they exert pressure on the rocks, causing them to break. Next is animals. Activities of some animals may also expose rocks on the surface of the soil. Can you name some animals that contribute to weathering, kids? You are correct. Pigs are some example. They loosen the soil with their snouts. What else, my dear science kids? Great answers. Earthworms, frogs, and termites which burrow and live underground. When rocks are exposed to the different elements in the environment, such as heat, cold, or water, they break into smaller pieces. Aside from the gravity, human activities, plants, and animals, other factors that contribute to mechanical weathering include temperature. Temperature changes cause physical weathering. Rocks crumble and decay because of heating and cooling. During the day, surface rocks are heated by the sun's rays. At night, rocks cool and contract. The mineral grains are loosened from the rocks until they break down. Physical weathering or mechanical weathering happens when a rock is exposed to a changing temperature and weather conditions. Next is abrasion. Abrasion is a major mechanical physical weathering process. Abrasion is the process of friction caused by rubbing away of materials. Abrasion or breaking up of rocks occurs when rocks collide against each other while they are transported by water, glacial ice,
wind, or gravitational force. Flowing water is the primary medium of abrasion, and it produces the rounded shape of fluvial or coastal sediments. Another significant process of mechanical weathering is exfoliation. Have you heard about exfoliation, kids? Exfoliation is the peeling off of the parallel layers of a rock surface. On a large scale, this process forms rounded rock formations called exfoliation domes. Exfoliation domes develop after a massive rock formation becomes exposed. When it is exposed, large cracks or joints form along weak points in the rock. And the last agents of mechanical weathering is the frost wedging. Frost wedging is a form of weathering that involves repeated freezing and thawing of water in areas with extremely cold weather. As water seeps into rock cracks and crevices, cold temperatures can cause the water to freeze, resulting in ice deposits that expand and exert pressure on the rock. According to Missouri State University, frost wedging is the most abundant form of mechanical weathering. When frost wedging occurs on mountainous slopes, it can cause a geographical feature called a talus. Talus slope is a slope of loosened gravel at the base of the mountain or cliff. That is the result of frost wedging, breaking loose pieces of bedrock from above. So, there you have it, kids. Is everything clear? That's great! For you to fully understand the lesson that I have discussed, let us answer a short activity. Are you ready, children? Listen carefully as I will read the direction. Read, understand, and complete the sentences below. Choose your answer for each item from the words inside the box, like mechanical weathering, abrasion, weathering, soil, and exfoliation. Again, read, understand, and complete the sentences below. Choose your answer for each item from the words inside the box. Alright, I will give you 5 seconds to answer each item. For number 1, it is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Again, it is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. What is the correct answer? Very good, kids. The answer is mechanical weathering. Mechanical weathering is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Number 2, it is the breaking down of rocks into finer or smaller pieces. I repeat, it is the breaking down of rocks into finer or smaller pieces. What is your answer? Excellent, kids. The answer is weathering. Weathering is the breaking down of rocks into finer or smaller pieces. Now, we will proceed to number 3. It is finely weathered rock. It comes from the bed of rocks which had been broken into fine particles over the years. Once more, it is finely weathered rock. It comes from the bed of rocks which had been broken into fine particles over the years.
What is the answer? You're right. Soil is the correct answer. Soil is finely weathered rock. It comes from the bed of rocks which had been broken into fine particles over the years. Another for number 4, it is the bumping and rubbing of rocks as they collide. I repeat, it is the bumping and rubbing of rocks as they collide. What is your answer? If your answer is abrasion, great job, kids. For number 5, it is the peeling off of the parallel layers of a rock surface. Again, it is the peeling off of the parallel layers of a rock surface. What do you think is the answer, kids? Great job! The correct answer is exfoliation. Exfoliation is the peeling off of the parallel layers of a rock surface. How are your score, kids? Did you get them all? Did you enjoy answering the activities? That's great! Congratulations! I prepared another activity for your assignment. You may ask for the assistance of your parents, guardians, and advisors in answering them. Here is the direction. Complete the diagram by filling up the missing information in the circles. Then, give at least one example per agent of weathering. Again, complete the diagram by filling up the missing information in the circles. Then, give at least one example per agent of weathering. Moving on, let us have a recap on what you have learned this morning. Rocks play a major part in the formation of soil. Rocks can be formed from molten materials and can be broken into finer pieces. This process is called weathering. Again, when we say weathering, it is the breaking down of rocks into finer or smaller pieces. There are two types of weathering, the mechanical and chemical weathering. Mechanical weathering is the breaking down of rocks into different shapes and smaller pieces. But the chemical components of the rocks are not changed. Mechanical weathering is also called physical weathering. Here are the following agents of mechanical weathering: gravity, people, plants, animals, temperature, abrasion, exfoliation, and frost wedging. Kids, always remember, as our planet exists, there is always a change. One of this is weathering. Change can be done depends on the situation. It can be a process and gradual, or it can be done immediately. In our personal life, when we see something wrong to anyone, we cannot abruptly change it because it causes instability. Do it slowly and patiently. You cannot change a thing just a blink of an eye, okay? I know that our episode today has been interesting and exciting to everyone. See you again on Wednesday for the continuation of our topic. So, that ends our lesson for this time. Just do your best and apply what you have learned on this session. If you have more questions and clarifications, do not hesitate to ask your teacher so they can assist you in answering your learning activity sheets or modules. This is Project Shine, Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM Station
and RTV Tarlac, Channel 26. I would like to end up by saying, the science is the key to make impossible things possible. I hope you learned a lot today. Again, I am Elenita Binool, your science anchor teacher. Keep safe, everyone. Thank you and God bless. Until next time. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Good morning, my dear grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 of Converge Cable TV. Simulcast over DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Raymar Bacnis Pedroche, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5.
broadcasting live from Pilpila Elementary School, Santa Ignacia, Tarlac. We are now on quarter 4, week 2, and today we will be discussing about visualizing volume of a cube and rectangular prism and naming the appropriate unit of measure used for measuring the volume of a cube and rectangular prism. I am sure you are excited for another 25 minutes of exciting and fun-filled learning in mathematics. So I want you to find your comfortable place so that you can listen properly and attentively. Prepare your pencil or ball pen, your notebook and paper, and your water bottle beside you to be hydrated. Are you ready? Last time with teacher Jose Jasper Ian, we talked about the area of circle, and with teacher Eunice on solving routine and non-routine word problem involving area of a circle. Here's my question. What is the formula in finding the area of a circle? Can you recall? Great! You are correct. Area is equal to pi times r squared. To measure your learning of the previous lesson, let's have a 3-item review. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully. Find the area of the circle and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. Are you ready? Number 1. Find the area of a circle with a radius of 20 centimeters. Use 3.14 as the value of pi. I will give you 10 seconds to answer. Timer starts now. If your answer is 1,256 square centimeters, you are correct. The solution, and for number 2, find the area of a circle with a diameter of 10 meters. The value of pi is 3.14. I will give you another 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is 78.5 square meters, you are correct. The solution, and for number 3, find the area of a circle with a radius of 12 meters. I will give you 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is 452.16 square meters, you are correct. The solution, great job, grade 5 learners. You really mastered your lesson with teacher Jasper Ian and teacher Eunice last week. Now we are ready to take our new lesson. We will visualize the volume of a cube and rectangular prism. But before we start, I am sure you love to play toys. What toys do you have at home? Do you share your toys with your sisters or your brothers? How about to your friend? Do you share your toys with them? Why is it important to share things to other people? Yes, sharing things or blessing to other people feels great. Remember that sharing is caring. Do you know how to play the Rubik's Cube? Do you know that the total number of small cubes in Rubik's Cube is called volume? But before we visualize what is volume, let us get to know first its dimension. This is a line segment. It consists of one dimension, which is the length. To measure this line segment, we measure its length. For example, the length of this line segment is 1 unit. If we are to add another dimension,
it will look like this. This is a square. It consists of two dimensions, the length and the width. For example, the length is 1 unit and the width is also 1 unit. Because this is a square, its sides are all equal. What do you call the number of square units in a region? Yes, you are correct. We call it area. Area is the number of square units in a region, since the square has the same length and width. Thus, area is equal to side times side. The length is 1 unit and the width is also 1 unit. Multiply them, so the area is 1 square unit. If we are to add another dimension to square, which is the height, then it becomes a solid figure that looks like this. This is a cube. Cube consists of 3 dimensions, the length, width, and height. As you can see, the measurement of the length, width, and height are all equal because it is a cube. If we multiply the length, width, and height, which is 1 unit, 1 unit, and 1 unit respectively, the answer is 1 cubic unit, and that is the volume of the cube. Then, what is a volume? Volume is the number of cubic units needed to fill the shape. Volume is 3-dimensional or 3D, composed of the area of the base, length, and the width, times the height. So the unit is always in a cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter. Do you know that we can also visualize the volume of a cube and a rectangular prism through, first, using more units to fill the container, like the use of marbles, pebbles, rice grains, and seeds and sand. This is what we call non-standard unit. Non-standard unit do not give consistent and accurate measure of the volume of a container. Any unit or item that isn't a standard metric or customary unit which can be used to measure something. Examples: the number of rice grains inside the cubical container and the number of or the amount of water in the swimming pool is their volume. Another is using the standard unit to find the volume of a space figure. Count the number of cubic units needed to fill the space. Standard units are consistent and accurate. Cubic units can be defined as the unit used to measure the volume. The volume of 1 cube is 1 cubic centimeter, in which it measures 1 centimeter wide, 1 centimeter long, and 1 centimeter high. Cubic centimeter is the unit used to measure the volume. Consider the Rubik's Cube as an example to visualize the volume of a cube. This is the first layer of the Rubik's Cube. How many units does it have? Yes, 9 cubic units. Let's have the second layer. How many cubic units does it have? Yes, another 9 cubic units. Let's now have the third layer. How many cubic units does it have? Yes, another 9 cubic units. Let's now add the number of cubic units the 3 layers have. 9 cubic units plus 9 cubic units plus 9 cubic units, the total is 27 cubic units. So the volume of the Rubik's Cube is the total number of cubic units that can fit to it. We can conclude that the volume of Rubik's Cube is 27 cubic unit. So this is 1 cubic centimeter box. 1 cube is equal to 1 cubic centimeter.
Let's count the number of cubes in the figure. How many cubes are there in the first layer? Yes, 16 cubes. How about in the second layer? How many cubes are there? Yes, 16 cubes. In the third? Yes, another 16 cubes. How about in the fourth layer? 16 cubes. Let's add the number of cubic units the four layers have. 16 cubic units plus 16 cubic units plus 16 cubic units plus 16 cubic units, the total is 64 cubic units. Therefore, the volume is 64 cubic centimeters. Let's visualize the volume of another solid figure. Let's have a rectangular prism. Rectangular prism is a three-dimensional closed figure with two lengths, two widths, and two heights in which the base is always rectangle. Let's find the volume of this rectangular prism. A box is 10 centimeter long, 5 centimeter wide, and 3 centimeter tall. What is its volume? Let's visualize the problem. The figure is a box whose dimensions are 10 centimeter long, 5 centimeter wide, and 3 centimeter high. To find its volume, we need to know the number of cubes in the whole figure. To find the total centimeter cubes, multiply the number of cubes you see in the width and length at the bottom layer of the box, which is 5 cubes and 10 cubes respectively. So 5 times 10 is 50 cubes. Then multiply its product by the number of layers, which is 3. 50 cubes times 3 layers of cubes is equal to 150 cubes. Therefore, the volume of the box is 150 cubic centimeters. Let's have another example. So by the way, good morning to all our watchers or live watchers from Facebook. We have Sir Joshua Isla, Ma'am Nirisa Sinohonon, Jefford Valdez. So this is the another example. Count the number of cubes in the figure to find its volume. Count the number of cubes at the bottom. The length has 5 cubes. The width has 4 cubes. Then multiply 5 cubes times 4 cubes is equal to 20 cubes. Count the number of layers in the figure. Yes, 2 layers. Lastly, multiply the number of cubes at the bottom of the figure and the number of layers. So 20 cubes times 2 layers is equal to 40 cubic units. The volume of the figure is 40 cubic centimeters. Well done, grade 5 learners. You have learned how to visualize the volume of a cube and rectangular prism. Let's apply those learning to our next activity. Give the volume of its figure by working out the number of cubes. Are you ready? Number 1. Let's count the number of cubes at the bottom of the figure. Are you done counting? Yes, there are 9 cubes at the bottom. How about the number of layers the figure has? Yes, 3 layers. Then what is the volume? Do you know how to get it? Yes, multiply the number of cubes at the bottom of the figure to the number of layers. The volume of the figure is 27 cubic units. Is your answer the same as mine? Very good. Number 2. Let's count the number of cubes at the bottom of the figure. Are you done counting? Yes, there are 4 cubes at the bottom. How about the number of layers the figure has? Yes, 2 layers. Then, what is its volume?
Do you know how to get it? Yes, just multiply the number of cubes at the bottom of the figure to the number of layers. The volume of the figure is 8 cubic units. Is your answer correct? Very good. Number 3. Let's count the number of cubes at the bottom of the figure. Are you done counting? Yes, there are 25 cubes at the bottom. How about the number of layers the figure has? Yes, 5 layers. Then what is the volume? The volume of the figure is 125 cubic units. Is your answer the same as mine? Very good, grade 5 learners. Let's try another activity. Let's count the number of cube of each solid figure to find their volumes. Number 1. How many cubes are there in the figure? I will give you 5 seconds to figure it out. Time's up. If your answer is 125 cubes, then you are correct. What is its volume? Yes, 125 cubic meters. Number 2. How many cubes are there in the figure? I will give you 5 seconds to figure it out. If your answer is 56 cubes, you are correct. What is its volume? Yes, 56 cubic decimeters. Or number 3, how many cubes are there in the figure? I will give you 5 seconds to figure it out. If your answer, time's up, if your answer is 36 cubes, then you are correct. What is its volume? Yes, 36 cubic centimeters. Congratulations everyone. I know you got a high score. Great work. For our next activity, let's play Choose It. In this game, all you have to do is to listen to every question carefully. Choose your answer, which would be the appropriate unit of measure for the volume of each object. Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter. Write the answer on your answer sheets, and if you are watching live on Facebook, please comment your answer. But before that, let us first see the difference of a cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, and cubic millimeter. If your height measures 120 centimeters, this is how 1 cubic meter looks like. And this is how 1 cubic decimeter looks like. This is 1 cubic centimeter. And 1 cubic millimeter looks like. See the difference? Which is the biggest or the smallest? Yes, the smallest is 1 cubic millimeter. And the biggest is 1 cubic meter. So, are you ready? Number 1, a room. What would be the appropriate unit of measure for the volume of a room? Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter? If your answer is 1 cubic meter, then you are correct. Let's have number 2, a shoebox. What would be an appropriate unit of measure for the volume of a shoebox? Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter?
If your answer is cubic centimeter, you are correct. For number 3, a refrigerator. What would be the appropriate unit of measure for the volume of a refrigerator? Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter? If your answer is cubic decimeter, then you are correct. Let's have number 4. An ice cream cone. What would be the appropriate unit of measure for the volume of an ice cream cone? Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter? If your answer is cubic centimeter, then you are correct. And for our item number 5, a die or dice. What would be the appropriate unit of measure? Cubic meter, cubic decimeter, cubic centimeter, or cubic millimeter? If your answer is cubic millimeter, then you are correct. Andrea Ulsame, Daniel Prando, you are correct. So, what is your score? If you got 5 out of 5, then you are excellent. For those who did not get a perfect score, it doesn't mean you are not good. Don't worry. I know you can do better next time. Just keep on studying. So today we talked about the volume of a cube and the rectangular prism and how to name the appropriate unit of measure used for measuring their volume. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Great work, kids! Again, congratulations to the following pupils. To Sam Uson, to Andrea Ulsame, Daniel Prando, Jane Nicole Ursame, and of course to Rian May Nicasio. Congratulations for getting a high score. To our dear parents and guardians, please continue assisting and guiding our learners in doing their task. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. There you have it. Congratulations, kids! You did a great job today. That's it for now. We will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, stay safe. Ang ASEA New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, Kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito yung virus na nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung baga dapat ito nga distruso habang sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagtong kamihin mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, dirila para akong pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hanak nga rumwa DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinathana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin, lalong-lalo na sa mag-aaral na nasa ikilamang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, Supapawids sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Shirley, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating tayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa
sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-message sa ating chat box na makikita sa bandang ibaba ng inyong mga screen. Hihintayin ko ang mga katanungan at kasagutan mga bata. Sa araw na ito, ating tutukuyin ang pagbibigay ng datos na hingi ng sangko. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nakikilala kung ano ang form? Natutukoy ang hinihinging datos sa form? At naibibigay ang datos na hinihingi ng isang form. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 S. Sikapin, suruin, at saklawin. Sikaping magkaroon ng maayos na lugar para pag-aaral bumuti. Suriin ang mga detalye ng aralin para pangunawa lalong aangat pa. Saklawin ang mga bagong paraan ng pagkatuto upang uunlad ang talento. Halina't ating tuklasin ang ating bagong aralin ng may sigla. Nakakita ka na ba ng isang form o formularyo? Ano-ano ang mga detalyeng hinihingi dito? Bakit kailangan malaman ang mga impormasyon na ito sa iyo? Kung ang sagot mo ay, opo, nakakita na ako ng isang form at hinihingi sa form na ito ang mga detalye ng magpapakilala sa akin, mahusay. Kung gayon, ating nang talakayin ang form. Maaaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo? Gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal or deposit slips, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo o form. Kailangan matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang maisakatuparan ang layunin ng panggagamitan nito. Ang isang form o formularyo ay madalas na nangangailangan ng mga impormasyon o datos tulad ng iyong pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, pangalan ng iyong mga magulang, background sa edukasyon, at iba pa. Ang impormasyong ito ay dapat ibigay sa isang kumpleto at tumpak na paraan. Ito ay isang kasanayang kailangang malaman. Kinagamit ang mga form para sa pagkalap ng impormasyon, pagpaparehistro, pagkilala, at sertifikasyon. Tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formula o forms na iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkalahatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos ng mga tao. Maliwanag ba mga bata? Ang form ay nagsisilbing instrumento o tool na nagpapahintulot sa pagkolekta ng mga impormasyon na kalaunan ay ginagamit upang matugunan ang iba't ibang mga layunin. Maaari itong magamit na halimbawa upang maitala ang datos ng isang mag-aaral. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng mga datos sa isang form. Una, alamin tungkol saan ang form. Pangalawa, intindihin ang mga panuto. Ikatlo,
gumamit ng malalaking letra sa pagsulat ng mga impormasyon. Ika-4, tiyakin na ang mga impormasyon na isusulat sa form ay malinaw at mababasa. Ika-5, huwag gumamit ng pula o iba pang mga kulay ng tinta bukod sa karaniwang asul o itim. Ika-6, kung walang kasagutan sa mga tanong, lagyan ng NA na ang ibig sabihin ay not applicable. Ika-7, huwag daglatin ang mga salita. Ugaliin laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakakdang proseso ito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Narito naman ang mga halimbawa ng mga form o formularyo. Unang halimbawa ay ang Community Tax Certificate o sedula. Ito ay isang uri ng form o dokumento ng identipikasyong pangbuwis. Para sa ikalawang halimbawa ay ang library card. Form o formularyo sa pagkuha at pagbabalik ng aklat. Para sa ikatlong halimbawa, enrollment form. Form sa pagtatala sa paaralan. Para sa ika-4 na halimbawa ay ang bank deposit slip. Ito naman ay form o formularyo para sa pag-iipon o paglalagay ng pera sa bangko. Para sa ika-5 halimbawa, bank withdrawal slip. Siyempre, para naman ito sa paglalabas ng pera sa bangko. Para sa ika-6 na halimbawa, physical fitness test scorecard. Ito naman ay form of formularyo na ginagamit para sa talaan ng body composition. Mahalagang matutunan ang wastong pagsulat ng mga impormasyon o datos na hinihingi sa mga form o formularyo upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Maliwanag ba mga bata? Sa palagay ninyo, handa na ba kayo para sa ating pagsasanay? Kung oo ang inyong kasagutan, narito ang unang gawain. Para sa unang pagsasanay, pag-aralan ang iba't ibang form na nasa larawan. Tukuyin sa kahon ang gamit ng mga forms na ito. Isulat ang letra ng tamang sagot sapat lang. Para sa letrang A, kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para sa letrang D, ginagamit ang form na ito upang mag-withdraw ng pera mula sa iyong account sa isang bangko. Para sa letrang C, ito ay naglalayong makuha ang impormasyon sa transaksyon tungkol sa isang samahan. Para sa letrang D, inihingi sa form na ito ang mga impormasyon upang masurot kung ikaw ay kwalipikado para sa isang trabaho o karapat-dapat para sa pagtatala sa isang paaralan. Sa letrang E, pinupunan ang form na ito bilang paghahanda upang makagawa ang iyong card ng pagkakakilanlan na iyong magagamit sa loob at labas ng isang institusyon. Pasdang mabuti ang form. Ito ay form para sa aplikasyon sa card ng pagkakakilanlan. Piliin sa kahon ang letra ng mga gamit ng form na ito. Kung ang sagot mo ay letrang E, tama! Letrang E, pinupunan ng form na ito bilang paghahanda upang magawa ang card ng pagkakakilanlan
o school ID na magagamit sa loob at labas ng institusyon. Tumako naman tayo sa pangalawang bilang. Anong form ang nakasulat sa bandang itaas? Ito ay form para sa kalahok sa patimpalak sa pagsusulat ng sanaysay. Ano ang gamit nito? Tama! Ito ay form ng mga kalahok sa patimpalak. Ano kaya ang gamit nito? Mahusay! Ang sagot ay letrang A. Kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para naman sa pangatlong bilang, narito ang bank withdrawal slip. Para saan kaya ito? Magaling! Ang sagot ay letrang B. Ginagamit ito upang mag-withdraw o maglabas ng pera sa iyong account sa bangko. Anong form naman kaya ang nasa ika-4 na bilang? Ito ay biodata. Saan ito ginagamit? Mahusay! Ang sagot ay letrang D. Hinihingi sa form na ito mga impormasyon ng pagiging kwalipikado sa isang trabaho. Tingnan ang form para sa ika-5 bilang. Ito ay form ng aplikasyon para sa samahan ng mag-aaral sa asignaturang Pilipino. Saan ginagamit ang form na ito? Magaling! Ang sagot ay letrang C. Naglalayong makuha ang mahalagang impormasyon para sa isang samahan o organisasyon. Sa palagay ko, magiging mahusay kayo sa fill up ng mga kagaya nitong mga form na ito sa hinaharap. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! Pakatandaan lang mga bata na maging maingat tayo para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal impormasyon bilang proteksyon sa atin. Dumako naman tayo sa ika-2 pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat form. Sagutin ang hinihingi impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang datos. Para sa Form A, si Marilu ay isang mag-aaral sa ika-5 baitang. Sa pagbubukas ng klase, nangangailangan magkaroon siya ng school ID. Para sa maayos at mabilis na proseso nito, siya ay gagamit ng form sa aplikasyon para sa card ng pagkakakilanlan. Ito ay form na ginagamit para maibigay ang mga kaukulang impormasyon sa pagkuha ng ID. Tara, samahan natin si Marilu sa pag-fill up ng tamang impormasyon sa bawat patlang. Basta gawin ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng form. Narito ang mga hinihiling impormasyon. Sa unang bilang, numero ng LRN. Para sa ika-8 bilang, baitang at seksyon. Para sa ika-3 bilang, paaralan. Ika-4, pangalan. Ika-5, araw ng kapanganakan. Ika-6, tirahan. Ika-7, pangalan kung may magandang hindi mangyayari na pwedeng tawagan. Pang-8,
relasyon sa mag-aaral. Tumako naman tayo sa Form D. Si Jessa at Abigail ay mag-aaral sa ika-6 na baitang. Sila ay nakatakdang magtapos sa susunod na buwan. Bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa junior high, sila ay mag-a-apply na scholar ng bayan. Kaya samahan natin silang magsanay sa pagsagot ng scholarship form na inyo ring magagamit sa pagtungtong sa inyong mataas na baitang sa inyong pag-aaral. Narito ang mga impormasyon ng scholarship form. Para sa unang bilang, paaralan. Para sa ikalawang bilang, baitang. Para sa ikatlong bilang, apelyedo. Para sa ika-4 na bilang, pangalan. Para sa ika-5 bilang, gitnang pangalan. Para sa ika-6 na bilang, petsa ng kapanganakan. Para sa ika-7 bilang, edad. Para sa ika-8 bilang, tirahan. Para sa ika-9 na bilang, telepono. Para sa ika-10 bilang, average ng grades sa subject na English, Mathematics, at Science. At panghuli ay ang lagda. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Bastoy yan ng iyong guro sa isignaturang Pilipino. Base sa inyong mga natutunan. Sa palagay ko, handang-handa na kayo para sa ating ikatlong pagsasanay. Para sa ating ikatlong gawain. Narito ang isang halimbawa ng pulmonaryo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan mo ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Ipapasa ang inyong kasagutan sa inyong guro sa Filipino. Ito ang mga katanungang dapat sagutin. Para sa unang tanong, anong mahalagang impormasyon ang makikita sa card na ginagamit sa aklatan? Para sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng mga impormasyong hinihingi sa formularyo? Para sa ikatlong katanungan, mahalaga ba sa librarya ng paaralan ang card na ito? Bakit? Para sa ika-4 na katanungan, paano makakatulong sa iyo bilang mag-aaral ang mga impormasyon nasa card sa aklatan? Ako'y labis na nasiyahan sa ipinakita ninyong pakikiloob sa ating aralin. Sa araw na ito, binabati ko kayo dahil natapos ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Naway naunawaan at na-enjoy ninyo ang ating talakayan. Laging tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng may impormasyon o datos na ilalagay sa mga formularyong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkahalatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos o data ng mga tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pagpilak ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at pagpilap ng mas maaga sa nakatakdang pagproseso nito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalimutan na maging maingat tayo
kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Nakatandaan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng mga datos ng isang tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan, mga anak, para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng forms sa inyong mga magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at fill up ng mas maaga sa natakdang proseso nito para maiwasan ang anumang di inaasang suliranin. Siyempre, huwag kalilimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Mabilis na lumipas ang 25 minutong talakayan sa Filipino 5. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, ako si Teacher Shirley, ang inyong guro sa Filipino sa ikalimang baitang nagsasabing, pag-aaral ay gawing masigla para inyong tagumpay ay manalasa. Hanggang sa muli, paalam!